Ito pala ang sikreto ng isang sikat na fast food chain kung bakit binabalik-balikan natin ang kanilang masarap na sopas. At dahil nga maulan ngayon, kaya napaluto na rin ako nito. Subukan nyo rin itong gawin mga mare, sigurado akong magugustuhan ninyo ito. Kailangan lang natin dito ng half na chicken breast. Nalaga ko na pala ito. Palalamigin lang muna natin. Then, hihimayin lang natin ito ng maliliit. Yung pinaglagaan, huwag nyo pong itatapon dahil gagamitin pa po natin ito mamaya. Kawali, nagtunaw ako dito ng butter na nasa 50 grams or 1 fourth cup. Kapag natunaw na yung ating butter, maglagay na tayo dito ng bawang. Gisa lang natin ito ng ilang minuto. Then, isunod na natin yung ating sibuyas. Igisa-gisa lang natin ito ulit hanggang sa lumabas na yung kanilang aroma. Sunod na ilagay natin yung ating ham. Bali limang pirasong slice lang to. Hiniwa-hiwa ko lang siya sa maliliit. Igisa-gisa lang natin ito ng saglit. At kapag okay na, pwede na nating ilagay yung ating hinimay na chicken breast. Then, haluin lang natin ito ng saglit. Maglalagay lang tayo dito ng konting paminta. Mamaya na lang ako maglalagay dito ng patis or asin para matangtsa ko yung timpla niya. Kapag nagisa na natin ng mabuti yung ating chicken, maglagay na tayo dito ng carrots. Then, one can ng corn kernel. Depende na po sa inyo kung ilagay nyo yung isang lata. One cup lang itong nilagay ko. Halo-haloin lang natin. Ayan, pwede na natin ilagay yung ating 1-4 kilo na macaroni or 2 cups. Ayan, ilagay na natin yung ating pinaglagaan ng chicken kanina. Bali, sinukat ko nga pala ito. Nasa 7 cups lahat yung una kong nilagay na tubig. Maglalagay din tayo dito ng red bell pepper. Lulutuin lang natin ito sa katamtamang apoy. Takpan lang natin para mabilis maluto yung ating macaroni. Huwag kayong mag-alala kung konti yung tubig dahil mamaya ay magdadagdag pa rin tayo dito. Makalipas ang ilang minuto, eto na siya, nagsimmer na siya pero yung ating makaroni ay hindi pa masyadong luto kaya nagdagdag ako ulit dito ng 3 cups. Lutuin natin siya ulit ng ilang minuto hanggang sa lumambot na yung ating makaroni. At habang hinihintay natin itong maluto sa isang mangkok, Maglalagay tayo dito ng UFC chicken and corn. Ito yung magpapasarap at sikreto na sinasabi ko sa inyo. Ayan, alam nyo na kung anong sikreto ng masarap na sopas ng Gabby. Alay, naglagay din ako dito ng 1 cup ng hot water. Haluin lang natin ito hanggang sa matunaw na yung ating powder. Kabuuan pala na nilagay kong tubig dito ay nasa 11 cups. Depende na rin po sa inyo kung gusto nyo po ng masabaw, bahala na po kayong magdagdag at matimpla. Sa puntong ito, luto na yung ating macaroni. Ilagay na natin yung ating 1 cup ng evap milk. Then isunod na natin yung ating chicken and corn powder. Kaya ako po sinabing sa dulo na ako maglalagay ng pampalasa kasi po itong ating chicken and corn powder ay may lasa na. Kaya konting asin or patis na lang ay ilalagay natin dito. Naglagay din pala ako dito ng garlic powder. Okay lang din naman kung wala. Ayan, halu-haluin lang natin at pakukuluan lang natin ito sa glit. Then pwede na nating kainin. At kung nagustuhan mong ating merienda recipe ngayon, pwede pong palike and share. Then mag-comment po kayo sa baba kung taga saan kayo para ma-shoutout ko po kayo sa susunod ng ating video. Complete ingredients po natin, ilalagay ko na lang po ulit sa ating comment section box. Shout out kay Ma'am Mars Miranda Meniano from Saudi Arabia, kay Jambi from Pampanga, kay Ma'am Roma Rosales from Batangas, Guapa Sang Surala from South Cotabato. Maraming salamat po sa panonood. Bye!